Arestado ang isang 21 anyos na drug pusher sa ikinasang bypass operation sa Sitio Baribag, Barangay Bibingkahan, Sorsogon City alas 11:20 ng umaga kahapon. Kinilala ang sospek na si alias Jeff, residente ng Barangay Habuyoan, Aroroy, Masbate. Nasamsam sa posisyon ng sospek ang 4 na plastic sachets na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 300 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 2,040,000 pesos. Ayon sa ulat ng Sorsogon City Police Station, nahuli ang sospek matapos maaktuhang nagbebenta ng hinihinalang shabu sa isang nagpanggap na pusher buyer. Nung nahuli po siya, during the operation, mag-isa lang po siya. Siya lang po talaga. Pong ating suspect na nahuli kahapon ay isa pong bagong tukoy na high value target. So yung ating mga kasama sa Drug Enforcement Unit, sa PDEA at sa PNP ay matagal na po siyang sinusubaybayan. Nahuli ang sospek ng National Special Unit Enforcement Team Luzon 2 at Philippine Drug Enforcement Agency Sorsogon Provincial Office. Katuwang ang Sorsogon City Police Station, Provincial Police Drug Enforcement Unit, 1st Provincial Mobile Force Company at Team 2 ng Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 5. Nasa forensic laboratory po at sinasubject po natin for examination. Yung mga na-recover na non-drug, nandun din po sa custody ng Sorsogon City PNP at isa-subject po for submission sa court. Nasa kustudiya pa ng Sorsogon CPS ang sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.